Hello, beauties! Welcome again dito sa aking channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. So, for today, ang ating video ay unboxing and review. So, i-review na din natin itong product na aking papakita. So, anong product ba ito? Chanan! Ito, usong-uso ito ngayong hot air brush. So, titingnan natin kung talagang maganda to. Kaya nakaganto pa ako ng hair kasi bagong ligo lang ako. So, para ma-try natin kung maganda. Kaya, umpisahan na natin. I-unbox na natin itong hot air brush. So, ano ba nakalagay dito sa kahon? One step, hair dryer, and styler. So, ayan. Straightening and drying hot air brush. So, ayan. Dito naman sa likod, sa giliran, sa likod. Yan ang nakalagay. Okay, so nakalagay dito, faster, less damage. And the brush help reduce moisture in hair for faster drying and less damage. Talaga ba? It also reduces frizz and static, which make the hair soft and shiny. So, gusto natin yan, soft and shiny. Next, lightweight design. Ceramics, high quality spread the heat for all the surface of the plate. Negative ions surround each hair strand, eliminate static and frizz, providing brighter. So, ayan. Nabulol pa tayo ng babyliss. So, ayan. Ayan. Unbox na natin. Let's unbox this one. So, ayan. Okay, ito na siya. Wow! So, ayan na. Ito po siya. Ayan. Wow! Ito yung kanyang bristles. And ito yung pansaksak niya ganito. May nakalagay dito ng ganito. Ayan. So, ito yung kanyang pihitan ng kung papatayin nyo off, low, high, and low, middle, and high. So, ayan. Laki niya. Laki niya, guys. So, yun. Laki niya. Ang sukulay. May sukulay ka na. May blower cup. So, 2-in-1. Okay, beauty. So, itry na natin kung maganda ba talaga tong airbrush. Tanggalin natin tong tali dito. So, ayan. And, sasaksak natin siya sa dito lang sa 110 na ewan na saksakan. So, dito. Tapos, tsaka pa natin isasaksak dun sa saksakan. Saksak natin. Okay, so, buhayin natin kung nagana. Slow muna. So, ayan, may tunog siya. May nararamdaman akong hangin. Mainit na hangin. Konti. So, ayan. May hangin siya. Ayan, narinig na. Then, needle. So, mas mahina yung ugong nung needle. Pero, mas mainit siya yung needle. Mas mainit. So, nagpapawisan ako dito. Init. So, ayan. Needle. Next, high. So, ayan, rinig na. Ang lakas ng needle niya. Ang lakas din ng kanyang hangin. Init. High. Ayan. Laki niya, oh. Sakit buong ulo. So, let's try this na.
so excited! Patayin muna natin. Tatanggalin ko muna. Ayan. Okay, so hatiin natin itong hair. Ito muna ibaba ang gamitan natin ng brush. Ano yung kalit? Ilagyan natin itong so, ayan. Hatiin muna natin natin. Kasi baka nung nasira, pagkasabasa yung hair. Okay, so ayan. Let's try it na. Daw lang muna. Ayan. Ganda po yung hangin. Ito yung alam ng dalo. Ganit kasi eh, hindi sa kulit. Nakap. Kaya ka lang isip ko yan. Sa tutulog. Hindi ito yung ako. Hindi gusto natin nakatulog. Hindi ito yung hindi ako bahaya lagi. Try na natin yung medyo. Ay, middle pala. Ano medyo? Middle pala yun. Kanina pa ako medyo. Ang ingay naman ng mga motor talaga. Medyo ba yan? Itong middle kasi, mainit siya. Pero hindi naman siya nakakapasok. Hindi ka mapapasok. Mas mainit siya tapos hindi siya mahangin. Mainit naman siya. So, ayun. Medyo ko yun. Amoy yung hair. Ayan. Try natin yung high. Para mas mabilis. Kasi hindi naman makakasira naman siya. So, ayan. Hindi siya nakakapasok kasi makakaba yung brush. Yung hair lang talaga ang makakabit niya. Ganda niya, ito yung agad. Ilang pa lang. Rawang ito ko lang. Tumakos na yun. Sorry. Ano ba yung ginagawa ko? So, ganito. Ayan, ito yun. Bala. Hindi ako ulit sa kapag. Ganito. Ano ba siya? Ayan siya. Try na natin. Okay, next. Ano ba? Ito pala guys. Try na natin agad. Para mabilis. Ang ganit ang hair. Laki na kasi. Kaya hindi ako nakakuha. Nakatuloy pa pala sa bibig ko. Hindi na agad siya. Aray. Ano lang pala dapat? Pinulit ko kasi. Ganyan, di ba? Revlon. Hindi siya. Hindi agad siya. Samantalang din sa blower. Kapatagal ko rin talaga. Super tagal. Gawin pa rin yung hair. Halit na yung kulog muna. Yung ganda nga niya sa hair. Yung tinan mo yung hair ko tsaka ang lambot. Ganyan na natin. Tingnan nyo, ito yung basa. Ito yung tuyo. Kaya na natin ito. So, apply ka lang. Ito yung agad siya. Amazing. Ganda pa rin yung brush niya. Ganda yung brush niya. Nakaka-relax na scalp. Parang yung namamassage yung tuyo. Parang gusto ko na lang yung gawa nito. Saan yung nagsipiyan? Ito yung hair ko. Super nito.
Hindi ka mapapasok. Kasi kapag nagigawin ka ang init, so hindi, talaga ka lang. Ganda. Uy, nakit ko eh. Amazing. Sige lang. Ganda! I love it! Talaga. Ang ganda doon. Ang ganda ang product. Sarap sa ulo kong isag. Sarap sa ulo. Yung mga hindi ka nasusuklay, mapapasakay ko. Sige mo siya. Malaking pagkatuloy mo. Hirap na yung hair. Mabuhay. Magka-volume ka. Ang ganda. Oh guys, hindi mo talaga siya. Promise. Yun siya ng lahat. Sino? Sino aking hair? Ang ganda. Oh, sino yung hair? Para siyang inspiration. Parang pinanta. Parang siyang pinanta. Diba? Parang pinanta. Ang ganda. Amazing. Ang ganda. Ganda guys. Ang ganda. Ang ganda ng hair. Oo, ang shiny sa lambot. Ang ganda nitong brush. Promise, ang ganda. Hindi na ako mahirap magpatuyo ng aking hair. So ayan, pagkatapos pwede niyo pa ipang sa kulay. Ano yung bakumi lang yung hair ko bigla. Diba? Ganda. Okay, beauty. So, final thoughts for this product. Ang masasabi ko dito sa product na ito ay ang ganda niya. Ang ganda kasi may brush ka na tapos may blower na din yung brush. So kapag gusto mo lang magsuklay, gamitin mo. So kapag gusto mo namang mag-blower, pwede din. Kaya nga 2-in-1. So na-straight pa na yung hair ko. Tingnan nyo. Ang ganda. Nakakakinang pa siya ng hair. Tapos nakakadagdag siya ng volume. So, ayan. Ganda, diba? Oh, ano yung hair ko, oh. Nagkinang pa siya, oh. Super, naging malambot nga siya. And, naging shiny din siya. So, ang ganda-ganda nito. I love it na. Lagi ko na itong gagamitin kasi nahihirapan ako ngayon magpatuyo ng hair kasi nasanay ako hanggang dito lang yung hair ko. Lagi kong pinapagupitan yung buhok ko kapag ganito nakahaba. Pinapagupit ko na siya ng hanggang dito kasi wala, gusto ko lang. Tsaka ang dali niyang patuyuin. So ngayon, ganito palang kahaba. Hirap na akong patuyuin. So paano pa pag humaba na yung buhok ko hanggang dito? So kasi, kaya ako nagbili nito kasi ayoko na nga magpagupit. Gusto ko namang pahaba ulit ng hair. Try ko na ulit ang long hair. So, ayan. So, hindi na ako mahihirapan magpatuyo ng aking hair. Kasi meron na ako nitong hot air brush. So, ang ganda-ganda niya. Yun lang masasabi ko. May blower ka na, may brush ka pa. And, ayan nga ang result sa akin. Ang bilis niyang matuyo. Samantalang kapag blower yung gamit ko, grabe. Tapos naiinitan pa ako sa ganito. Sa mukha ko na ano yung hangin. So ito lang talaga sa hair nyo. Kasi siya lang yung napunta dito sa loob. Oh. Kahit ipagganyanan nyo sa ulo nyo, hindi kayo mapapasok. So ayan. Sarap na ipang sukulay. Nakaka-massage. Gawa nitong mga kulay pink na yan. Ganda. So, yun lang masasabi ko. Ang ganda talaga nitong product na ito. Hot air brush. I love it na. I love it, I love it, I love it talaga. So, ayun. Dito na nagtatapos ang aking vlog. Thanks for watching. See you on my next one. Bye!